Samantala, idol, sa balita pa rin po sa Dagupan City, magpapatupad po ng localized suspension of classes ngayong araw po na ito, September 29, ang pamahalang lungsod ng Dagupan dahil sa patuloy na pagbaha sa ilang mababang bahagi po ng syudad. Layunin ng hakbang na tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral at guro habang nagpapatuloy ang monitoring at clearing operations. Matatandang nasa ilalim po ng state of calamity ang lungsod. Bunsod pa rin sa pinsalang iniwan ng bagyong Nando. Paliwanag ng LGU, ang localized suspension ay tumutukoy sa pansamantalang pagtigil ng klase sa mga piling paaralan o barangay sa direktang apektado ng kalamidad. Hindi lahat ng paaralan sa lungsod ay sakop nito, tanging ang mga lugar lamang na apektado ang kabilang. Sa ilalim ng setup na ito, ang mga punong guro o ang school heads ang may kapangyarihang magdesisyon kung kinakailangang ipagpatuloy ang suspensyon, lalo na kung ang mga paaralan ay nanatiling apektado ng baha o ginagamit bilang evacuation center. Kaugnay nito, nanawagan naman si Mayor Belen Fernandez sa mga guro na magbigay ng konsiderasyon sa mga estudyanteng apektado pa rin ng baha upang hindi na madagdagan ang kanilang dinaranas na hirap. IFM News. IFM News. IFM News.